To viewers, hello po. Ayun, mahina yung signal dito. Nag-load lang ako ng piso wifi. Kasi yung Globe, mahina yung data dito ng Globe. Good. At yun, kahit mahina yung signal, paabot-abot naman. Pero didiretso natin. Tapos pag nag-loading, agana lang natin yung ano yung pag-out kasi baka makik-out tayo. Hello sa lahat. Yun. Tawang kwentuhan lang yung live na ngayon. Walang sayawang magaganap. Itinood ka kapon bago malis. Tingnan. Viewers, hello. Baka mag-loading yung live ko. Pero titiisin ko yan. Walang magawa, wala nang wifi dito na ano. Nag-log lang ako ng ano. Ate Marciana. Si Marciana, hello po. Yun, agahan na lang natin yung ano. Agahan na lang natin yung pag-out natin. Baka ma-kick out tayo dahil dito sa signal. Rams Journey, hello. Sherry, hello po, sabi ni Kuya Danilo Pizarra. Loading kaya yata. Opo, loading talaga. Naghulog lang po ako ng piso wifi. At gawa nga ng walang signal yung Globe dito sa Santa Misa. Walang data. Walang data. May load sana ako kaso walang data. Okay. Bibili sana ako ng memory card na token text, walang mabilhan. 24 viewers sila po. Tapos magre-register pa. Kuya Danilo, hello. Sabi ni Ate Marcia. Kumusta pa rin? Okay naman po. Okay naman yung biyahe. Napakabilis ng bus na sakyan namin mag-asawa. Aga namin nakarating. Stress. Mga alas 3. Ganun. Nasa Cubao na kami. Nagutom tong isa. Ay, Mami! Magkano dumating ka? Mami! May kwento ko sa'yo. Dami palang Tagalog dito sa Maynila. Parang babalik agad ako dyan sa Bicol. Hindi ko kaya yung Tagalog dito. Sabi na uwi na tayo ng Bicol. Yung trabaho kaya, pero yung pananagalog hindi. Kuya Rene, Ate Marciana, hello. Mami, ing-ing na mami. Tatanong yung asawa ko kung ano daw yung bulong kay Ate Jenny. Sinabi ko na sa kanya, natatawa. Hindi ko kasi nag-get sa Ate Jenny. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin Ate Jenny, ang maiwagang bulong mo. Hindi ko na Kumusta check up? Wala pa. Wala pa po Ate Marciana. Mamaya pa po kami pipila. Nasa Manila kayo, tol. Opo, tol. Nasa Manila tayo ngayon. Hi, Ate Evs, TV Vlog. Hello. Ay, si Kuya Jojo. Daddy Julius, hello po. Kuya Jojo. Kuya Jojo, hello. Wala pong sayawang magaganap. Alas 3, nasa Cubao na kami, Kuya Jojo. Ayun, pasensya na kayo sa live ko kung maboring kayo kasi wala tayong sayawan. At tinodo ko na kahapon. Pati si Kuya Jojo, nabulungan ko na. Nabulungan na Kuya Jojo. Kuya rin, Marciana, hello, sabi ni Kuya rin. Hindi ko alam, Ate Jenny. Kuya Jojo, hello. Hindi siya mag-gets. Hello po Kuya Jojo, sabi ni Ate Evs Vlog. Yung bulong, Hello Marciana. yung bulong nyo, hindi ko siya mag-gets. Hindi ko alam. Baka hindi lang talaga ako Hello po viewers, hello. Hindi lang At ata sa ako. apat na nagtamsak, muti na kasama yung signal. Hindi lang ata ako. Naghulog lang ako ng wifi. Yan. Hindi ata ako Ate Jenny matalino. Hindi ko nag-gets. Sir Danilo Cortez. Hello. Hello Marciano, sabi ni Kuya Jojo. Marciano. Ayun, thank you sa suporta. At mamaya, kasi kagabi, nag-retreat tayo. Di pa tayo nakagraduate kagabi. Baka mamaya, mag-aabang tayo ng update na idol. Baka mamaya, graduate na ako.
hindi pang pag, eh? Kinig. Hindi pang PG ang bulong sa akin ni Kinig. Jenny. Loko lang. SPG ba? Si Jason na lang, ba? Bulong. Hindi ko talaga, Binulong ko na sa kanya kanina. Natawa nga. natawa na di ko maintindihan. Hello po, Ate Maris. Natawa siya. Natawa na di ko kasi nagiging. Oh. Hindi ko alam. For the viewers, hello. Yung pang matalino ata, ayan Ate Jenny. Yung mga bulungan niya. Natawa yung asawa ko. Kung ano daw yung bulong na yan kasi nahiwagaan siya eh. At binulong ko kanina. Tukayo, hello. Hello. Hello, Ma'am Maris Velar, sabi ni Ate Ebs. Yung mga Ate Maris, hello, sabi ni Kuya Danilo Pizarra. 40 viewers po. Number 3 ba mamaya? Number 3 pa tayo. Okay lang. Ate Ebs, hello po, sabi ni Ate Maris. Okay lang yung birin-birin. Oo. Sabi ni Ate Maris. Si Kuya Jojo marunong bumulong. Kuya Jojo. Nabulungan ka na po pala ni Mami Jenny. Yo. Yo, John David, hello. Ate Maris, sabi ni Ate Marciana. Hello, Kuya Jason at kay Mrs. Mo. Hello po. Shoutout po dyan sa barracks. Kamusta po kayo dyan? My friends, kamusta? Ate Mayang. Shoutout kay Ate Mayang. Ate Jenny. Ate Maris, hello po, sabi ni Ate Jenny. Gabi. Hello, Maris. Sabi ni Kuya Jojo. Ganda sana lang live natin kagabi kaso talagang Pahinto. Pagtingin kasi namin dun sa may si Idol na bibigyan ko kayo ng live, unlimited live bago mag alas 12. 11:59 dapat tapos na. Yun. Thank you po Si Ate Jenny. Ate Jenny and thank you Kuya Jojo sa sa suporta. Thank you po. Kaya Jojo, thank you po. Love you, Mami. Pero nagpalipad si Ate Jenny para maintindihan. Hello, Don David, sabi ni Kuya Jojo. Salamat po sa suporta nyo. Bula-bula. Idol. Mamaya. Parang graduate na tayo. Mamaya. Carlos de la Cruz. Hello po. Parang gusto malapit ka na makapasok. Opo. Kung ano man yung isip ni Idol na ipapagawa sa amin. Grabe ang mga challenge. Magagawa ka talaga ang bulong mo, Ate Jenny, sabi ni Kuya Danilo. Thank you, Ate Jenny. And Kuya Jojo, sabi. Ate Marciana. Ate Maria, sabi ni Kuya Danilo. Yung mga gusto magpabulong kay Ate Jenny, message. You're welcome, sabi ni Kuya Jojo. Oh, salamat talaga Kuya Jojo. Thank you. Thank you, Kuya Jojo. Kasi grabe yung suporta mo sa challenge ko. Sa amin, grabe. Thank Kahit you wala talaga. kayong challenge. Oo. Maraming salamat. Noon pa man. Thank At you. yun nga. At ngayon, pupunta kami sa PGH. Magtatanong na ako dun kung matagal pa. Kasi ang pinaplano ko parang kung wala pa namang resulta, parang magsasabi na kami dun na dyan na lang kami dun sa Bicol na lang papagamot. Tapos yun nga, yung kikitain ko dito sa challenge na to, challenge na Idol, ito na yung igagastos ko dyan. Tapos, may mga nag-advise naman sa akin na lakarin yung mga papel na dapat lakarin para makabawas sa bayaran. Tapos, abang na lang kung ano yung magiging ano natin. Yung salamat dyan dahil dyan po sa inyo sa mga langit. Live ko doon, maraming nagpakulay. Tapos kagabi yung live nagpakulay pa si Ate Cherry na nakadagdag yun. Ang todo yung suporta nyo. Maraming salamat sa inyo. Jojo, Ate Jenny, sabi ni Don David. Sabi ni Ate Jenny, Thank ipautang you. ko na sa akin. Sa akin. Loading, oh. Lang. Opo, mag-loading talaga tayo. Kasi naglaglag lang ako ng ano. Ba tayo? Grabe. Si Ate Marie. Pasensya na. Austria.
sa dito, dito tayo medyo malakas-lakas. Kanina may signal. Maaga tayo mag-out kasi baka makita tayo. Baka lumagpas yung oras. Sige na, sabihin mo na ang binulong mo sa akin, Jenny. Ha, baka tayo matagal sa white. Hanggang sa... Kaya palagi, sabi ni Ate Maria Austria. Opo, salamat po. At kayo din po. Ingat din po kayong lahat. Okay lang dyan, mama. Palipad. Okay lang, yun. Bibili pa Dito lang ako talaga yung sinasampan. Sabay. Salamat po sa suporta niyo. Kuya Chris Pulo po. Salamat po sa suporta talaga. Chris Pulo. Oh. At yung kuya na umalis na kasi pumasok. May trabaho kami lang dito sa bahay niya. Malabo. Sabi ni Karin Davido po. Wala talaga eh. May data naman sana ako kasi walang signal. Ilag lang ito sa PC Wi-Fi. Magdam. Pasensya na. Kuya Jojo, bawal ko dito. Sabihin na nyo. Yun. Yan. Ikaw na. Ikaw naman yung gusto ngayon. Basahin mo dyan. 17 minutes. Papaagayin. Sama niyo mo kay Bing. Wala pa. Di ba kahit nag-video? Hindi yan, mag-ibang minutes na. 37 na sila. Huwag yun ha. Naghanap ng gulo. Naghanap kayo ng gulo? Ipalipad mo. Muna isa na pilit. Ano mo siya? Ate mo doon dati. Sabihin mo na Ate Jenny, puro bilis. Yun! Ay, Ate Maria Austria, Thank you po. love you po. Thank you. Ingat po kayo. Pasensya na po ka signal. Pasensya na po kayo. Salamat sa suporta niyo. Danilo Milana, Ate Jenny, ibulong mo na hindi naman namin manirinig. Tama sa Ate Jenny. Pasensya na po sa signal natin. Salamat daw po. Salamat. Sabi ni Sir Arnold. Kaya nalilo ko. Kaya doon tabi dilong. Silent viewers po si Sir Arnold. Tandaan mo yun, ma. We love you, Jason, and your family. You're welcome. Thank you po. Love you talaga po. Quarantine kami. Kapatid ko lang po mag-isa dito ang nag-aano. Quarantine dito lang kami sa labas. Mamaya pagkatapos ng live, matutulog. Ayaw, mag-i-edit ako. Matutulog po ako tapos mamaya 11. Alis na po pag... Doon na lang kami sa Pico. Tapos bukas, baka makalabak ko. Baka sa Wala na lang kami na biyahe na. O dito. dito. Mahilang signal. Tingnan natin dito kung- sa PG. Kahit mag-load ako. May signal, may part lang yung signal doon sa labas. Load? Tingnan natin sa labas. Uy, nasa labas. Pero kung ganun kaaga tayo, katulad ng Para sa Cavite na habang ni Benji Panalo. Nasa ano po kami? Masasan kami. kasi maraming maraming kami. So, alanganin po kasi pag nasa Cavite kasi walang biyahe. Ang malayo. Ang biyahe ng bus doon, dumadaan sa Tansa, alas 3. Yung mga sa Ulog. Alas 3 talaga, 3:30. Tapos, dadaan ng Pitex, sa Pitex Pipila.
Yung medyo ano po, alanganin talaga. Salamat po talaga, Ate Maris. 3 or Mystery. Ate Marias. Ayun yung sa inyong mag-asawa. Thank you po. At ingat po kayo sa talaga. Medyo alanganin pag sa kabit na ano. Matalang. Yun. Dito ba mundo, shout out paring user watching from Robinson Magnolia Aurora. Ay, Yun. dito lang yun sa ano. lang. Yun. Nanay mo pa, dalo po. Lagi nanay mo pa. Lapit. Shout out po dyan sa mga nagkatrabaho dyan ng Robinson. Lapit lang yan. Yan lang, saan sa kayo. Hmm. Nakarin mo lang. Shout out sa mga taga Robinson Magnolia. Lahat at sa amin mga kalipad. Ano? Malakas ulan dito sa amin sa California. Oh? Dito rin po lakas ng ulan kanina, madaling araw. Ano kasi, yung balita kasi, anihan talaga. Hmm. Raining sa Ingat po kayo dyan sa California. sa Layin, sa Protegeres, Santa Mesa, sa Kami sa alam mo dito, dito yun, tumiyo, pero dito kay Ate Jean. kami sa isla. Sa isla kami. 601. Lagi pala at Ate Jean. Sabi, hindi pala kami sa'yo. Isang mag-isip na Ay, para niya. rin nato lumahan. Ilan po kaya rin nato? Meron ng hapon. Hindi tayo makasaya, walang tugtog. Wala tayong pagpili. Shout out kay Ate Mike. Yang friends, ba't di ka pumapasok friends sa live ko, friends? Siguro tayo mapalipad na. Alam mo, Ahiyak. normal yan dito sa Maynila. Yung kapatid ko ano kasi, siya lang mag-isa dito. Good afternoon sa lahat, sabi ni Ate Rosa. Ate Rosalie. Binasa. Lesson. Ano po ang halit? Yun! Ayun kasi yun. Ito talaga kasi signal ang data dito. May medyo Wal- nahihirapan. Bruce, tawag po. Nakakakapa. Japas kasi last year. Hmm. Third round. Ano makayanan natin yung ano idol kasi nasa Manila pa ako eh. Pagkado. Ano po yung balita mamaya? Bukas. Sasakay na rin kayo pabalik. Pag-ulim nyo, 8-7. Ano natin yung chirela? Pati yung time yan, loading. Pati yung time yan, loading niya. Kaya, Medyo blurry po. Mahina po ang signal natin. out ka na po ba Ate Cherry sa trabaho? Naka-ano lang po kami sa Averno. Wala po kasing data dito. Walang signal. Kaya tayo na background tayo sa Ate Cherry. Nasa board pa ata sa Ate Cherry. Biglang kaganda yung signal, biglang hihina. Gumaganda tapos biglang hihina yung signal natin. Hmm? Jason Asha. Hello. Hello po. Jason Asha. Tibak na sana.
Pin. Tinsaldok. Para nakakakiliti yung suotin na Jenny. Doon tawa nito. Doon David, oh. Ate Cherry, nasa trabaho ka pa po. Eh? O naka-out na. At doon sa nati, Jenny Kuwachadenas. Sa mahal at tutibak. Yun sa nag-giro ko na. Ngiri. Naisipan mo ba yun? Ate Jenny? Sabang ka-utak natin, Jenny. Ha? Balik, Jenny. Yung tibak, dapat baliktad yung suot. Baliktad niya. Ate Cherry. Sabang ka-utak na. Kakaroon siya na sulo. Kumatawa na mag-isa. Ate Jenny. Naangay ko kanta niya. Yung... SPG na agad ate Jenny. Ang comment mo ate Jenny. Hindi naman. Ay, ano yan si Ate Jenny sa ano? Biro-biroan. Ang mga duk-duk lang naman yun. Ate, Tawa. tawa na din. Pagkilod na din. Quarantine muna kami. Quarantine. Hindi makalabas. Ang hirap lumabas. Pag lumabas ka, lilipad ang pera mo. Yan. Oo. Ate Jenny, no. Hindi na lumabas. Pinapamilod naman. Makbal ito. Pinapamilod. Pinamimilid na kasi. Sige na natin na lumabas. Ate Cherry, dumating kami mga ano, 3:45. Ate Jenny, minor pa po kami. Di pa namin naintindihan sa kami. Parang naiintindihan mo. Matawa ka eh. Shoutout po sa lahat at sa mga silent viewers sa inyo. At mamaya, graduation. Sigurado na yun. At sana madami yung nakahabol kagabi. Mm. Kasi binigyan ng ano yung binigyan ng unlimited life Walang sayawan magaganap. hanggang 11:59 kagabi. Sana madami kami. Amo, talamin. Sana madami yung ano nakahabol. Para Ang problema mamaya kung maulan. Kasi kanina, tulog na tulog ka, lakas ang ulan. Meron pa yung kayo. Yung dala. may payo ba dito? Iniwan ko kasi yung payo kay Baby. May pinag-iwas ko. Shopping At ko. sa mahina po Ate Cherry yung ano, yung signal. Miss Ate Jenny. Thank you Ate Jenny. Grabe na Ate Jenny. Kuya Benji Fernando, hello po. Grabe si Jenny. Thank you. Bumubulong na, nagpapalipad pa. 30 minutes na kayo. Bumubulong na. Hello ko. Kuya Benji, sabi ni Ate Cherry. Ayun, sana tuloy-tuloy pa rin yung ano natin. At abang tayo kung ano yung next round, final round. Final na ba yun? Oh, yun. Ate Maris. Thank you Ate Jenny, sabi ni Ate Cherry. Ate Marcelo po. Thank you po, thank you. Love you po. Ate Maris. Sana po Iway tuloy pa Ate rin Jenny yung, and Kuya Jojo. Sabi mo ganda. yung suporta natin. Thank you, thank you. Ay, Kuya Benji, hello.
kami nagsasoft drinks eh. Hindi po kami. Sir Benji, okay lang ka. Hindi po ako nag-soda po. Chicheria. Ngayon nga lang ako Yung kumain ng chicheria. tira namin ano, gabi na biyahe. Hindi namin maupos-upos. Tamang pang patanggal antok lang. Hindi po ako malakas kumain sa ganyan. Kuya Jojo, sabi ni Ate Maris. Thanks, Ate Marisa. Pero pag sa ano, Ate Cherry, hello po. Love you, Ate Cherry. pag sa mga kamote Q, banana Q, Vince Dave Official. Pakulay naman dyan, Vince TV. si Vince Q. Sir Laura Trinidad, hello po. Hello, Trinidad. Love you too. Same Jim. here. Bakwan, papaya. Talaga ako Pinya, pinya. Pinya. Stay lang ako. Bakwan. Hindi, kagabi pa to. Magabi nga Papaya, po, di ba, pinya, mas bakwan. ubos. Sabi ni Kajujo. Sa kanya ni Jenny. Kuya Don. Sabi natin mo. Hello, Vince. Pero sa mga ano tayo, sa mga doon, banana Q yan, malakas tayo sa mga. Yung ano? Yung... Tinatawag natin Jenny, Vince, gusto mo rin ba? Malinaw na po ba yun? Ang ulit. Baka nauna mo lang binulungan yun, Ate Jenny. Ang mahiwagang bulo. Ate Jenny, wag mo muna yun yung pagkakalat kasi ano eh. Grabe lamig dito ngayon sa lugar. Sana doon talaga si Vince. Laban din po ako sa banana ko yung favorite ko din yung merienda ko. Sa mga merienda ganyan. Banana ko yung kamote ko yung ano pa ba? Yung diba? Nasa work pa ata siguro dun sa ano. Anong bansa sila? Umaga. Yung ano, ay si Yung Ate Ate Cherry, Cherry. thank you po. Nakikisang ano natin ngayon, wifi. Thank you po, Ate Cherry. Nakikisang yung ano natin ngayon ha. Nakikisang Thank you, Cherry, sabi ni Kuya Jujo. thank you po. Pasensya na po at wala Maraming salamat. Kaya ko walang sayawan. Yun. At kahit walang sayawan, nandun pa rin yung support nyo. Thank you. Maraming salamat po sa inyo. Talaga tayong sayawan. Mm. Thank you Welcome po. po sa Ate Cherry. Ingat po ka sa work nyo. Ate Cherry. Kaya yung lahat, ingat po kayo. Sabi ni ano, ni Don David, musta ang vacation mo sa US Beach? Vin, Ate Jenny, dyan mo ibilin kay Vince yung ano, yung size ng paa mo. Ay, oo! Lang re-revoke baga pwede. Magbabagat. Oo nga Ate Jenny, dyan mo na lang kay Vince ibilin yung size ng paa mo. Sinasayo. Kuya Jojo, mabait. Sabi ni... Oh, Nasa mga ata si Vince eh. Tapos si Ate Cherry kagabi nang kalipat din si Ate Cherry. Hello Becky, sabi ni Kuya Jojo. Super bait Kuya Jojo, sabi ni Ate Cherry. lahat po kayo mabait. Lahat. Hindi na yung maubos-ubos yung ano, Cherry. 25 minutes. Ang bilis. Ang bilis ng ano. Ang bilis ng oras natin. Sabi ni Kuya Jojo, ikaw din super bait ka rin siya. Kaling na ni Kuya Jojo mag-Tagalog. Sige po, I need to out na labi niyo. Ay, thank you Ate Cherry. Parating pong magaan sa Ingat po rin, Cherry. Ingat. ingat po kayo sa work niyo at mahinga po kayo. Thank you po talaga. Kasi uy, Yun! Ate Cherry, akala ko magpapahinga mo si Ate Cherry. Thank you. po. Akala ko magpapahinga na mag-aaral. Thank you, Ate Cherry. For the viewers, so, sila. Ugo-ugo.
Yun nga. At dun sa may vlog ako, nasa biyahe namin. Buti na lang sumama ako. Na namutla. Ito naman. Namutla sa Sabihin. biyahe. Ingat pa Ingat din din sa po, Ate Opo, Cherry. ingat. Thank you. Love you po. Thank you ulit, Cherry. Good night. Na. Yan. Good night po, Ate Cherry. Bye. Sige. The drinks. Thank you po sa Ayan. Ate Maris. Yes, Ate Cherry. Thanks po. Positive viewers, hello. Pintuan po tayo. Ate Marit. Ate Cherry, salamat sa pinalamig. Sabi ko lamig. Ayun, pupunta siya dyan. Ayun. Umuusap pa yung ating mga kulay. Bilis na lang. Di mamaya nga, i-review ko yung yung kasi baka may sinabi sa idol dito sa live na palitan challenge. I-review ko mamaya. Isaac Resin, graduate ka na dito. Congrats. Advance. Sigurado yun mamaya. Mamaya po. Graduate na. At yun, dahil po yan sa inyo. Nasuportan nyo. Kaya po nakagraduate ka agad. Kasi kung wala kayong sumusuporta sa akin, hindi ko naman makakayanan yan kahit anong upload ko po. Kasi dami namin na challenger at nakasama kagad tayo dun sa tatlo na kaya maraming salamat. Tapos una-una pa baguhan ako sa larangan ng YouTube at tayo ay nakikipag-anuhan. Pero dahil po nga yun sa inyo, salamat po sa inyo sa mga nagpapakulay, sa mga viewers, maraming salamat sa inyo. And I love you sa inyo lahat at maraming salamat sa pag-ano sa akin. Suporta. At yung pasasalamat na yan, hindi pa man tapos. Pero mayroon pa akong gagawing vlog para sa pagpasalamat sa lahat. At siyempre, kahit Kuya Nuni. Salamat kay Kuya Nuni. Kasi yung tumuluporta. Sa team. At yung mga dun sa dun sa area na yun. Maraming salamat sa kanila. At lagi ko naman po yan sinasabi sa kanila. Lagi ko nagpapasalamat sa kanila. Off-cam. Wala mo na po na kami. Lagi nagpapasalamat sa kanila. Pag sabi nila, huwag ka muna magpasalamat kasi hindi pa tapos. Kaya po talaga ako kasi mag-live ka mag-isa na wala kang kasama. Parang boring panurin. Pero ngayon, kahit nandito kami dalawa lang at nandun pa rin yung suporta. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Kasunod ng suporta nyo sa akin. Nakakabanga na. Walang sayaw. Sabi ni Sir Don, gabi ba rin? Ate Maris, pinatulog na ba si Kuya Chris? Ano? Tapos, si Sir Benji, influencer. Yun nga din po yung inaano natin. Kasi, suspended pa mga klase sa gawa nga ng mga malaki. Ay, ulo. Ano yun? Amo? Basahin nyo na lang po yung comment ni Ate Jenny. Amo rin din eh. Ibakal ko talaga. Pinakulpatikan sa kaya po yung gusto mo Ate Jenny. Walang kulay. Ilang pares kaya? So kaya po dadaan. Ipibilin ko na din na vlog. Tapos, isusukat mo. ano. Payag ba kayo kumil? Isusukat niya. Yung sa kanya, Baka kayo kasi galit ni Ate Jenny. Oo. Parang naririnig niyo ito. Hindi, ano lang, jukan lang namin ni Ate Bangat. Ang joke. Ate Jenny ang buhay. Tawa-tawa ni Don. Comment po kayo. Bibilin ko naka-vlog. Kasi,
susukat niya pagdating. Yung kulitan po nila kahit off-cam yan. Ganyan sila magkulit. Ganda ng bahay ni Ate Jenny. Sa atin. Hindi ko na kaya po. 41 minutes na po tayo. Last Siguro mga 50. Mag-out ako para ano. Kasi na, nag-boring. 55. Yan nung kanina, sabi nung pag-buhay natin. Wala pang nara sa oras. Thank you, din. Mag-out po. Nagkataon na kaya ko na. Sige doon, sabi ni Matulang. Ayan na. Tutuloy mo lang doon, oh. Tumatawag si Ate Maris. Tinatulog na daw. Ano, sabi niya yung kanina. Ate Maris, wala si ano. Pag Julius. Ate Jenny, hello, sabi ni Daddy. Hello, Corliss. Sabi ni Sir. Nasa trabaho siguro siya. Sa kalam. Ano? Sa kalam na talaga. Pag Julius. Ilan pag... Uy! Si Sir Julius. Paul! Sir Julius po, hello po. Ayan po si Sir Julius, hindi po pinatulog ni Ate Maris. Pag nagtibak daw si Ate Jenny, magtatakbuhan. Ayan, Ate Jenny. Kaya, pinakita niya sa akin yun. Pinakita sa akin yan nung ano, nung sumali sa mga ano, Miss Bato. Ay, nagkadali. siya. Candidate ka ng Miss Bato. May picture siya. Meron. Ah. Naka-ano pa, naka... Naka two-piece. Hmm. Kasi pagkandilate ko ka kasi. Nagsasabi ko pa. Siya nga siya, ano? Siya, kasi Ibana. Ibana ng Bato. Kaso iba man. Ate Jenny, wag Diyos ko Lord. Ate Jenny, marupok ako. Sabi ni Sir Julius. Ganun sa kanya. Tol, salamat tol. Salamat. Oh, marupok daw si Sir Julius. Paring Julio, hello. Sabi ni San Julio. Sabi ni Sir Benji. Ako din dito sa work, wait lang ng call. Kuya Julio, ang kulit natin, Jenny. Pati Maris tumatawa eh. Ay, Ate Jenny, picture reveal ng mga ano mo. Parang video pakipigilan mo sa akin yan, Ate Jenny. Ah, bulong mo kay Paring Julio. Pati si Ate Eds TV Vlog tumatawa sa pinagagawa na. Ate Jenny, mag-picture reveal ka sa ano. Ay, ikaw na i-ano mo yung mga picture natin dyan. Kaya Julius, gusto mo bang ibulong ko? Allah. May na-idea nga yun, may na-idea yun ni Ate Jenny. Isa vlog sa Yung YouTube. nakaano siya, nung sumali. Paring Julio, sabi ni Hector Sabi Julio. ni Ate Jenny, Siya ng ano? Kuya Julius, gusto mo bang ibulong ko? Sabi ni Kuya Julius. Ate Jenny, pag gano'n mo yan, iuhulog ko yung sabon. Nagkikita ako. Malapit na tayo mag-out. Hindi ko ano ni. Hindi ko narinig. Kaya hindi ko nadidinig Gusto yan. rin nito Julius, oh. Parang dumadami na yung mabubulungan ni Ate Jenny. Pag binulungan mo, pag nabulungan ka kasi ni Ate Jenny, parang ano, magigit sila din yun nila. Sige, mamaya ko yan, Diyos, ibubulong ko sa'yo mamaya. Hindi alam nito Julius. Parang gusto mo rin itong magpabulong kay Ate Jenny, ah. Malapit, baka hindi ka makatulong. Ano ba yun? Sabi ni Sir Julius, tumatawa. Tulong. Ay, ano, Sir Elias ng Baguio City, nasa Manila. Ano ba kayo? Opo, pagtabi sa po kami. Sino yun? Elias. Oh. Nasa Manila po ano? Si
palit ka ng pangalan mo, Sir Elisa. Bakit may nagbubulong daw sa akin si Ate Jenny. Ala, nagsusumbong Malapit na naman bulong. Julius. Nagsusumbong si Kuya Julius kay Ate Maris. Ate Maris, oh, nakakabulong si Julius. Nagsusumbong na, tumatawa. 46 minutes po, 46 minutes. Nagpapabulong. Ate Maris, sabi Ate Maris, nagsusumbong. May... At salamat po sa nagpakulay at thank you. Sige lang, Daddy, pabulong ka kay Ate Jenny. Then, ibulong mo din sa akin. Ano lang, nagkakapasahan. Paring Jason, musta na kayo ngayon? Okay naman po. At yun, pagpagising namin kanina, ligo, tapos kumain. Kasi yun, nag-live. Pagkatapos ng live, tulog ulit kasi mamaya, kami, Sabi ni Ate pipila. Jenny. Po, Kuya Rob. Kuya Julius, si Kuya Jojo nga, pinagulay ko. Gusto pa rin. Ate Maris, basta kasama ako. Alam mo, magkakabulungan mo magaganap dito. Ngayon lang. Baka sa kalta natin mga kapatulogin. Pwede ba? Lumalaganap yung pabulong mo, Ate Jenny, ah. Marunong magtampo. Kuya doon, hindi ako marunong magtampo. Sige, Ate Jenny, mamaya. Hala. Ate Jenny, umayos ka. Ang bulong mo. 48 minutes. Remaining time. Sige na, suspended tayo ng wife ni Jenny. Sabi natin, Outside, di ko lang po. Yun! si Ate Jenny talaga. Thank you, Ate Jenny. Oh, parang masasarado ah. Masarap. Parang masasarado na naman ah. Alin sila? Yung pakulay. Ah. Thank you. Kuya Jojo, ano ba yan? Pakibulong. Ay, bulong. Kuya Jojo, magpapabulong rin si Ate Maris. Kailan ba yung bulungan na eh? Kailan ba yan? Parang Jojo, mukha mababash tayo din dito sa bulong ni Ate Jenny. Kanina nga nagtanong po yung asawa ko sa akin. Kung ano daw yung Ate Jenny. Tapos ibinulong ko sa kanya, tawa ng tawa. Hindi ko rin naintindihan, hindi ko alam. Yun. Salamat tol. Sabi niya ano, ay, thank you Kuya Julius. Para natutuwa tayo sa bulungan. Kuya Jojo, bulong. Nagpapabulong din si Ate Maris sa'yo. Hindi pwede pang PG lang dito sa, ano, dispensable na. Kuya Julius, pang-rated PG daw. Visit na Visit na bulong. bulong. Ano ba yan? Maban tayo. Title bulong. Ang bulong. Ate Jenny. Panatiling sikreto muna ang bulong. Daddy, thank you, sabi ni Ate Maris. Panatiling sikreto muna ang bulong. Ayak din. Ate Jenny, ikaw na talaga sabi niya sa Julius. Malupit talaga. Lalo pag makausap niyo yan sa sa personal. Oo, si Ate Jenny. Grabe si Ate Jenny. Hindi kayo mababagot din kay Ate Jenny. Pag sa personal makausap. Sabi ni Kuya Jojo, sigurado ban for life. Kaya bulungan na lang talaga ang nangyayari. Wag lang ibulong dito sa wife. Maniusap niyan, talaga na magbili pa tayo ng ulam niya. Parang, Jojo, time na lang naman magbulungan. Sabi niya, nagtatampo na si Ate Maris. Tumatawa na si Sir Julius. Nagtatampo na si Ate Hindi, Maris. minutes na. Sa 55 po out tayo, 55. Hindi ka, baka lumagpas lang. Tagal nung ano natin kanina eh. 2 minutes. Baka mag-out tayo. 54 siguro. Hindi yan. Yun po. Baka text ko na lang sa inyo maya. Mag-ano na lang po kayo, gawa na lang po ng GC. Ayan po, at may 15 minutes na tayo. Matagal yung loading. At siguro, maaga akong
i-end kasi baka makick out tayo. Diba nga yung oras, lagpas na. Check. Siguro Baka mga makick out. 53 po. Ganyan. Maraming salamat po sa viewers na pumasok sa live ko. Sa At sa mga tawanan. sa kwentuhan. Salamat sa inyo lahat dyan. Salamat sa inyo. At sa mga nagpakulay, maraming salamat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you. Maraming salamat. At ingat po kayo sa work nyo. Uy, may pahabol pa talaga si Bulong. ang title ng ano na to, ng live na to, ang bulong ni Ate Jenny. Yun mga talaga ang game na Oo. game. Thank you at ingat po kayo sa trabaho. Don Julius, ingat. Ate Maris, ingat. Ate Cherry, ingat po. Kuya Jojo, ingat. Kuya Jenny. Ay, Ate Jenny ko, yan ang kapatid. Ate Abe's. Don Julius. Sir Benji. Kuya Benji. Opo, sana nga po. Kaya Don Julius, salamat po. Salamat sa pagtuning sa lahat. Sa inyo viewers, salamat. Maraming salamat. Sino pa yung kanina? Salamat. Ano? May pakuloy kanina. Isa. Kasi ito ba Isa pa. Ate Marie, Austria. po. Thank you po sa inyo lahat. Yung lahat. Thank you. At baka tayo Kaya, Thank you sa lahat ng tune-in. Maraming salamat. Yo, thank you. Maraming salamat po sa kwentuhan, sa tawanan. Love you. Matutulog muna po kami para may May energy po kami mga mamaya. pila kasi walang tulugan. Bye-bye, love you all. Ingat po. Ate Jenny, mag-umuna Salamat. mga pabulong-bulong. Ang bulong ni Baway po, ingat po kayo. Maka